What's up guys? For today's video, ito nga po, bit-bit namin si Bravo papunta sa kanyang vet. Yan. O, diba? Behave lang po siya. Na kahit na hindi mo siya hawakan hindi naman po talaga siya tatalon dyan. Yan nga po talaga yung gustong-gusto niya Ang behave niya lang talaga. Kasi gustong-gusto niya po talaga yung ganyan na kahit pa paano nakakalibot-libot siya. Nakikita niya yung mga sasakyan, yung mga tao, yung kapaligiran niya. Kaya sa tuwing dadalhin talaga namin siya sa vet, hindi po talaga siya malikot. Hindi siya katulad ng iba na tumatalon po sa sasakyan, sa motor, sa tricycle. Siya po hindi po, na kahit na malaking aso po siya hindi po talaga siya tumatalon. Kaya kahit na hindi mo siya hawakan, no worries ka sa kanya na alam mo na hindi siya tatalon. Ayan na nga pala, medyo traffic po kasi dyan, kaya natatagalan po kami sa pag-akyat papunta ng San Fernando. Kaya na nga po yung simbahan namin, diba po? Napakaganda ng simbahan ng San Fernando. At ayan nga po guys, medyo malapit na rin kami sa pupuntahan namin at medyo traffic din po talaga, kaya yung mga tao na nakakakita kay Bravo, namamangha po talaga sila. Kasi napakalaking aso po talaga ni Bravo. Yung ulo pa lang po niya, mas malaki pa po yata sa ulo, sa mukha ko. Kaya yung iba nagugulat, natatakot. Bigla na lang pagkakita nila kay Bravo, napapasigaw talaga sila dyan. At ayan na nga po, medyo traffic pa ng konti dyan. Natawag daw po si Bravo, kaya lumilingon-lingon siya talaga sa akin. Papunta na po kami dyan sa vet niya. Malapit na po at nararamdaman na rin po na malapit na siya talaga sa vet kasi kahit pa paano natatandaan niya yung daan. At ayun na nga guys, Nobel Pets, malapit na po kami. Bababa na nga namin siya guys.